Isinagawa sa Camp Bado Dangwala Trinidad ang turnover of office ceremony na kung saan ibinalik bilang Provincial Director ng ABRA si Police Colonel Froilan Lopez. Hindi naman ako bago doon, So, ang gagawin ko is, yun nga, umikot tayo, ikutin natin yung mga nakadeploy na tropa, bigyan natin ng suporta. Baka kinakailangan nila lang yung suporta. At pang-high moral man lang sa kanila na makita nila yung leader nila nandun na bumibisita sa kanila. Tiniyak naman ng bagong direktor na gagawin nila ang lahat upang mapanatili ang kaligtasan at kapayapaan ng mga Abreños. Sa impormasyong nakalap ng COMELECAR, mahigit 20 na ang naitalang shooting incident sa Abra. Isa pa lamang ang nakumpirmang konektado sa eleksyon, samantalang inaalam pa kung election-related din ang 8 pang insidente. 9 na bayan na sa Abra ang nasa areas of concern. Nasa ilalim ng orange category ang mga bayan ng Bangged, Pilar at Bukay, habang nasa yellow category naman ang mga bayan ng Pidigan, Lagangilang, Dolores, Lagayan, Tayum at Tineg. Dahil sa sunod-sunod na shooting incident sa probinsya ng Abra, marami na sa mga mamamayan nito ang takot sa posibilidad na maaring isa sa kanila ay madamay sa gulo. Kaya naman agad na nagpatawag ng emergency meeting ang Cordillera Regional Peace and Order Council sa pangunguna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. Dumalo sa pulong na ito sina Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates na Deputy Chief for Administration ng Philippine National Police, mga Regional Director ng Commission on Elections Cordillera, Police Regional Office Cordillera, Commander ng 501st Infantry Brigade at kinatawan ng mga civil society organizations at religious sector. Saad ni Magalong, pati mga kandidato ay takot na rin sa mga nababalitaang insidente. Everybody agreed na hindi na rin maganda ang nangyayari sa Abra, takot na rin sila. Kaya nga challenge ko yung mga candidates doon. Is that the kind of environment that we're going to pass on to your children dito sa Abra? Ayon sa COMELEC at PNP Cordillera, malaking tulong sa kanila ang ipinangako ng mga partido sa probinsya na hindi na sila makikibahagi sa anumang election-related violence at intimidation. Yung ARPOC, at least naman na pumunta yung mga target na both political parties at nagkakaroon naman ng pledge of commitment. Maganda naman ang gusto. Whether it is connected sa election o hindi, but ang nakikita talaga, sunod-sunod talaga ang barilan at patayan. So ito yung gustong i-address din ng ARPOC, Regional Peace and Order Council. Kaya nandun din actually yung mga kasamahan natin from PNP and AFP. And then after that is dumating din yung karamihan ng ating mga kandidato sa Abra at nakuha natin or binigay nila yung kanilang commitment. Isa rin sa mga napag-usapan na yung pag-intensify ng PNP CAR sa pagpapatupad ng election gun ban. Matatandaan na nagsimula ang gun ban noon pang Enero 12 at magtatapos sa Hulyo 11 ngayong taon. Basically, it's all about you have to enhance their investigation. Second is kailangan nilang yung campaign against gun for hire and syempre yung campaign against loose fire. Yung mga kailangan din nilang intensify from a personal perspective. Kaya naman, maliban sa 1,200 police personnel ng Abra Provincial Police Office, nagdagdag pa ng mahigit 200 pulis ang PNP CAR para makatulong sa pagbabantay at police visibility. At kung kinakailangang magdagdag pa, hindi raw magdadalawang isip ang opisina. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.